pagka yung normal na year, wala rin. Kaya lang, hindi siya yung flexible. May ano yan, may twisted lumbar. Ano sir medyo nagkamali ako dati ng buhat. Kaya, tapos may part na may abot din ako, nakaganon ako. Bigla siya namurutok. Sa lumbar mo. Tingnan natin. Konti lang siya. Itong lumbar ko. And sir, pagka yung umaga, yung bago gising, Kasi ito nga lumbar ko. Twisted siya. sa left side natin, no? Dito sa right side, dito na iiwas ako pa. May pain ba? Wala na sir, hindi gaya kanina. Lumit na siya. Ayos na yung lumbar. Side ka siya. Kabila po. Parang sumili yung uric niya sa mga itong mata mo. Ano naman, ito sir. Minsan dito. Pasok-pasukan. Hindi pa naman ako yung umaabot sa gout na naagapan ng July. Higa sir. Ang tuhod niyo po hindi mo sa kanya. Oh, Ang tuhod niyo. hindi na. Ay, minsan gawin ko. Pero Hindi rin siya natatamaan ng hindi mo ako. uric. Hindi.
Sige, higa kayo isa. Meron gusto ko pero isa ko sa ano, sa BRT. Ano siya? Yung style niya, parang halo-halo siya na therapy. Kaya lang ako parang 5 times siya. Yung balance pa lang siya. Ay, sinabi niya. Sinisirap na lang niya. Sino? Sabihin na niya. Po. Tayo. Ay, Sige. May humihila pa. Dito. Apo, meron po siya. Meron pa. Meron pa. Yung ano siguro to, yung sinasabi yung sciatica. Yung humihila. Pero ano yan, no, wala naman kapag may iniwan ba sa'yo yung exercise? Wala. Hindi, alam, di ako na kasi Hindi ano, yung, ito mas maganda, yung wall, humiga kang ganyan, nasa taas ng paa mo. okay. Ganun lang yung gagawin mo everyday. Hindi ako taas. Oo, yung paa. Ganun Ang lang. dalawa na hindi ako. Pa-L na ganun. Ibilangan mo mga, ano, mga 30 minutes na ganun. Yan. Tapos yung, pero ano kasi, Eh, bago kayong bumangag, ganun gawin nyo. okay ka. Oo, pwede yun. Pwede. Maganda yun sa ano, sa sciatica nerves. Oo. Kasi minsan hindi yan. Saka yun yung yuko. Pwede Yan, yan. hindi ko ano. Yun yung pinaka-ano ko dati. Eh, yun. Yung pinaka-farthest na ano. Yung last time parang ganito. Hindi siguro. Before kasi yun, kahit yung issue yung sahig. Tapos, yun yung parang tumas yung button. Parang twice na siya isang nag-trigger. Yung pangalawa, yung naligaw ko malamig, madali araw. Tapos, So, wala namang problema dun kapag maligo ka. pag ganun ko, wala kami yung movies na ganun. Hanggang ano, sobrang sakit na rin. Hindi ko mawa. Hindi yung, kasi ang ano niya, yung lumbar mo, twisted siya eh. Kaya nagtitrigger yung ano, yung nerves. So ngayon, matyagan niyo siya ngayon na naayos na. Naayos na yung lumbar mo sa likod. Tapos meron ako isang iron din. Galing ng Shield Science. Yung siya nun, yung asawa niya, nag-massage mo na tapos saka siya, Okay. meron sa kanya, ano lang talaga, yung kung ano yung part na sinabi na yun. Ay, kung anong part lang yun yung dira niya. Tapos di ba, merong time na yung nilagay sa mga sa itarulong. Tapos Hindi siya wala yung mga whole adjustment. Yan lang. Pag yung ginawa ko lang. Kasi sa akin, kahit na konti lang yung, ano, yung problema. Kasi yung iba, ang alam nila, ito yung masakit, sabi niya. Eh, ang problema pala dito sa baba. Eh, kung pag Connect na kasi. so, connected mo kasi yung mga yun. Okay lang sir. Isa pa, susunod yung basura. Okay ka naman. Pati yung una. Akin na, nandiyo.